Dibi, today kakain po tayo ng inihaw na pork chop at ensaladang pako. Ang drinks natin, Coke. Mga Kapo Dibi, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ayan mga Kapo Dibi, malinis na kami namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Juliet at si Lods Mark. Ayan, Yes. ito na po yung request nyo. Yes, kain na po tayo. Maganda na po. Nasi. Yan, walang sabo natin. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga Kapo Dibi. Maganda na po. Masarap ito. May habang puro? Bago yun. Sarap ng pako, fresh. Kung nagtitinda mga mga aita. Ang sarap. Shoppa baby also. Shoppa Laya Payawan, happy birthday. Happy birthday po. Birthday niya ngayon. Ayan o. Gusto niya yan pako? Hindi ako, kumakain niya. Happy ako. Hindi pustis ulipin ko Ayaan na lang. Cheers tayo. Cheers. Yung sa akin Coke, may tubig. Coke Zero yung sa akin. Coke sira na. Kasi may tubig. Sarap. Sarap ng pako. Gusto ko din yung yung seaweeds. Ano kasi yung Tagalog seaweeds, bita? Lato na. Sasabihin ko sana grapes. Grapes. Grapes green. Buti hindi ko narinig.
Bakit tatawa ka na naman? Mm-mm. Ang dami nag-birthday ngayong September. Hindi lang September, October din. Oh. Happy birthday sa kapatid ko na si Patrick. October yon. Pwede. Mga sister, happy birthday. Mga sister. Ang balaw. Si Tek. October na niya? Si Guy 16. Si 20. kuya ko 20. Tapos si Tita Beck 23. Tapos yung anak niya 24. Oh. Gawa mo? Ay, January pa yun. Hindi, no. Niya palang jowa niya. Balo. Kapre. Hmm? Kapre. Naman. Rice pa. Kailangan malinisin kahit ang lameso. Babas dyan naman lameso. Nakalbo na yung ano natin. Saging tinggulot. Hoy! Binili namin yan. Binili niyo? Oo. Pinayaan mo naman. Hindi. Ano? Binili niyo? Meron saging doon sa likod. Siyempre, di pa namunga kaya kailangan wag tipid-tipiran natin yung bulong. Dahon. Tak magagalit sa tatay. Mamimit kayo gulat. Ang daming isda sa likod. Nang mimimit sila. Ang lalaki naman nakukuha nilang tilapia. Yeah. Ayan, mag-shoutout po tayo. Ang daming nagbe-birthday. Happy birthday, Shaw Paulea Payawan. Ayan, happy 18th birthday. Uy, happy birthday, Shaw Paul. Love you.
And shout out and happy birthday po kay Sir Bobby Peloriana from Alabe, Sarangani. Ayan, pinapabati ka po ni Ma'am Shirley Kimbo. Ayan, happy birthday po, 34 years old na si Lods. And happy birthday din po kay Ella sa September 29. Pinapabati ka po ni Emmy Bangot. Ayan, Bongot. Ayan, shout out po and happy birthday. Baby Ann Locasan and happy birthday din po kay William Dimpas sa October 10. Pinapabati ka po ni Jovelyn Dimpas. Ayan, happy birthday. Rihanna Lancia, happy birthday po kay Pea Rosa si Lancia sa September 28. Ayan, happy birthday po. And happy birthday din po kay Mark Anthony Ursua from Aradel Romana. Ayan, sabi ni Ma'am Aradel Romana. Joanna Clarissa Calma from Macabebe. Shoutout po. Teresita Boronquillo and Lacandula family. Marites Planos, pinapabati ka po ni Vicentel Pedes. Jennifer po. Sanchez Palacio from Parañaque. Shoutout. Juliet Tamayo, happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday po sa'yo, ma'am. And Randy Lagua. Ayan. Shoutout po. Shoutout and happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday ngayong September. Tita Olivia, Tita Sicha, Tita Nelly Pineta, shoutout po kaya kayo. And Nanay Babe, Marina Kaluya. Yes. And Tita Baby Dimla, yan. Shoutout po kaya Shoutout po. Yes, baka po, Davis. Agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God blessing at po kayo palagi.